Yan, magandang gabi po sa inyo mga kaming, and welcome back sa channel natin. For today's video, unbox natin yung nabili kong headset sa Shopee na halagang 155. Yan. Meron ko ng headset. Tingnan natin kung maganda ba siya. Ano ang kanyang itsura. Yan. Unbox muna natin. Let's go. Yan, kung makapansin mo, meron ditong mouse. Tanggalin ko na lang. Kasama kasi siya. Yan. Ito, available na to sa ating Shopee. Sa mga gusto mag-order, yan. Available na po ang ating mouse A4 Tech. Yan, heavy duty. Sa OP720. Yan. Pang matagalang gamit. Yan. Ang mouse na heavy duty. Yan. Ito yung ating na-order na headset, dalawa. Yan. Available din sa ating Shopee. Yan. Pwede din COD. Yan. Ito yung headset na ang brand niya is Raiko. Yan. Tingnan natin. Maganda ba? Open natin. Yan, 100 plus lang siya. Okay siya. 2 hours later. Yan, ito na yung ating headset. Yan. Yung kanyang physical appearance or itsura niya ay good naman sa price niya. Yan. Yung kanyang microphone. Yan. Adjust naman. Yung max na adjust niya. Yan yung kababa. Yan. Yung foam naman. Yan. Good naman. Masarap din sa tenga pag mga ganitong foam. Hindi siya masakit sa tenga. Leather din yung or hindi siya talagang tunay na leather ang mga tawag dyan. Parang rubberized. Yung kanyang cable, makikita nyo naman yung wire nya. Ayan, makintab. Yung kanyang headphone jack, microphone jack, itong pink, sa kanya at yung USB LED light power. Yan. Testingin natin siya sa ating computer kung ano ba yung performance or maganda ba yung kanyang performance sa paggamit. Yan. Testingin natin. Yan. Testingin natin itong mic saka yung kanyang headset kung okay ba. Usually gamit natin yung mic na itong headset na to. Tingnan natin kung maganda ba sa larong SF. Pakita ko sa inyo. Dito kasi maririnig natin yung footstep ng mga kalaban. Yan. Panoorin nyo na lang. Yan. Testing natin itong mic saka yung kanyang headset kung okay ba. Usually gamit natin yung mic na itong headset na to. Tingnan natin kung maganda ba sa larong SF. Pakita ko sa inyo. Dito kasi maririnig natin yung footstep ng mga kalaban. Yan. Panoorin nyo na lang.
Protect the objective from robbery all the time. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Enemy down! Fall back now! Enemy Fire in the hole! Enemy spotted! Move quietly. Affirmative. We need backup. You win. Fire in the hole! Macambot ka na. Fire in the hole! Hindi na lang ako naglaro na. Fire in the hole! Fire in the hole! Our forces capture the objective. Mission completed. Natapos na. Nawala na akong times 2. Ayan mga kaming, na-testing natin. Okay naman siya. Yung mga sounds, may clear naman. Naririnig naman na maayos. Yung mic, yan, yung noise cancellation niya. Medyo okay din kasi kahit mahangin, hindi ganun kagaragal yung tunog ng kanyang mic, yung microphone ng headset. Siguro hanggang dito na lang yung video natin. Kung nagustuhan mo to, pwede makahingi na thumbs up and mag-subscribe ka na din para dagdagan ng ating subscribers, mga kaming yan. Thank you sa support. And hit mo yung notification bell para ma-update ka kapag nag-upload tayo ng susunod na video or topic sa ating channel. Yan. Thank you for watching, mga kaming. God bless.